What's up mga boys? Unbox natin itong soldering iron na 60 watts from Lazada. Bili ko lang to sa halagang 130, ganun. Binayaran ko na siya. So, open natin ng ating matestingan. Ganda ng kulay. Upspirit 220-60 watts. May features pala siya ko sa mga ganito. Dalalaw ka naman dito? Yan. Yan o. Pipihit yan. Pipihit. Patay! Patukan dito! Yan o. Pagmana! Pagkababan! Yan. Sinaksak na ito natin o. Pailaw pala. Init. Matagal umiinit ah. Yun na mga boys, after 5 days of using this Upspirit, yun pa rin naman na yun ay parang restart na ibababa mo yung yan, issues nyo dahil malaki yung hinihinang ko, laging sagad. Ayan, so far so good.